Hi guys, MomiJoy and it's Baby M. Welcome back po sa ating channel. Today po ay magmumukbang po tayo ng mga pastries from Edna's Cake Land. Ready ka na ba, Em? Opo. Opo. So mag-start po tayo dito sa kanilang Silvanas. Okay. Yan ang kanilang Silvanas. Ano lasa, Em? Good. It's good. Mm. Tikman naman natin itong kanilang chocolate cupcake. Sige, ubusin mo lang. Ito yung water mo, ha? Ito naman ang kanilang chocolate cupcake. Kaya mo bang ubusin? Pero kumano gusto kong konti lang. Okay lang. Opo. At ito po pala yung kanilang pork embutido. Yan. Kanilang pork embutido. Ay mag-focus. Bali ganito po siya pag ganyan po siya kalaki pag hindi pa po siya naluluto. Yan. Dito na ako, Em. Okay. Next. Ito naman po ang kanilang nakakanis na special leche flan. Ano lasa, Em? Paborito ni Ate JJ ito. Yan, dito naman tayo sa favorite ni Baby M na lengua. Guys, do you see that? See? Ang tawag pala nila dito, anak, butter lengua. Butter lengua. Yeah, butter lengua. Yes. Mommy, I can open one of those. I can open one. Ito naman po ang kanilang brownies box, pero assorted na po siya. Iba-iba pong flavor. So, ito naman po, Mami. Mommy, I said thank you. You're welcome. Okay. Ito naman po ang kanilang yema roll. Pagkain eh. Ayan, parang
last but not the least, ang kanila pong cheese roll. The best na pampasalubong, merienda. You want this, oh? May cheese, oh. Laki ng cheese. Wow, no cheese. Nagustuhan mo to kanina? Yung natin kinain yung silbanas. But my most favorite one, Mommy, is the chocolate. Cupcake? Chocolate. Ano po, pag po pala talagang nagmumukbang ay tanggal na kung tanggal ang lipstick. What are you doing? Ano yung pinaka nagustuhan mo dun sa mga kinain natin? Is chocolate cupcake. The chocolate cupcake. All-time favorite po kasi ni Baby Emmy yun. Maski po nung baby pa siya. And then, ito pong Edna's Cake Land ay matatagpuan po sa number 1, Don Manuel Avenue, Kapitan Pepe Subdivision, Cabanatuan City. So ito po pag nagta-travel po from Manila to, halimbawa papunta po kayo ng norte, ayan, madadaanan po yan. The best po kapag bibili kayo ng, syempre pag nagta-travel po, pang merienda, pag nagugutom, o diba, pampasalubong po pag pababa naman na po ng Manila. Bakit ba ganyan yung mukha mo? Oh, happy ka kasi nakakain ka na naman ng sweets, ha? Yeah, I'm gonna drink water. Oh, so, share mo ba yan sa mga classmates mo? Okay. Para matikman nila na sa mga teachers mo. Oh, ano ang masasabi mo sa mga pastries ni Edna's Cake Land? 1 thumbs up o 2 thumbs up? 1 thumbs up and 2 thumbs up. Oh. Let's go for them. A total of 3 3 thumbs up from M. So yan, nagustuhan po niya ang kanyang mga kinain kanina. So sana po yung nag-enjoy kayo sa pagmumukbang namin today. Anak, huwag kang gumaganyan. Ayan. So sana po ay nag-enjoy kayo sa aming mga tinry na pastries today. At kung meron po kayong gusto pang ipatry, just comment down below para itry po natin sa next mukbang ko or sa next na kasama ko ulit si Baby M. Sana po nag-enjoy kayo. Thank you po for watching. And subscribe for other videos, guys. Bye! Bye! Mwah! I love you all, guys. And thanks for watching for us. So comment down below. And guys, Bye! bye!